my new My new hair. Wala, kumapal na rin yung kalbong ko. Nagparitats na naman ako kasi kaaliwalas, ha? Kaya lang daw, marami daw kasi ko. Sandwich. Almusal ng asli namin. Gawa kami ng hotdog sandwich. Kain tayo, guys. Pang mahirap. Almusal ng mga bata. Ay, extra yung mga manok niya. Itlog. That's dinner. May pipino pa. Wow! Yummy! Hi guys! Good morning! On the way na ako sa work ulit. Ano ba yan? Happy Tuesday. Tuesday. Traffic kami ngayon. Dahil sa naghigpit talaga ngayon dito sa amin. Sobrang traffic. Yan guys, tingnan. Ano oras na ba? Ano oras na alas 11 na oh. Dan traffic. Sobrang traffic. Tsaga lang tayo hanggang doon sa checkpoint talaga para for safety na sitwasyon natin. 8 Naka-deliver na hours naman ako sa later. online ko. Nakamotor kami nila kay para tipid gasolina. Waiting lang sa customer. Tanay ka meet up ko. See you later guys. Lalakad ka. Kaya ako na lang muna. Open naman kami kaya lang. Problema. Na customer. Kasi walang transportation eh. Malabas. Hindi lang mo rin masasalihan. Pauwi na ako. Naghihintay ako ng kasama ko. Nakamotor lang kami. Problema yung kasama ko. Binitbit niya yung helmet ko kanina. Ngayon pagbalik hindi na niya dala-dala. Ang daming pulis. Yan mga pulis nakaabang bawat kanto. Hindi ka pwedeng magbiyahe na hindi ka kumpleto ng ng helmet, ID. Ayan, bumalik yung magaling kong asawa. Nagpapagod. Ayan na siya. Pauwi na kami. A few inches later. Guys, palambutin ko muna siya. Sama yung gata. Para maluto siya sa gata. Mamaya na yung curry powder. Ganyan lang guys. Lagyan ko lang ng konting paminta, asin. Yung tiny one. Oily. Oily? Sukat. Hi guys. What's
Hintay kami matapos yung ulam namin. Ano? Pinapalambot. Anton, tignan mo naman kung malambot na. So yan, bumili na lang kami ng ulam. For this, Hindi, yung face powder. this water, oil, Tignan natin. Oh no! It's yummy! Wow! Lapit na lumambot. Uy! Anong lasa, Ton? Lasang lutong ina? Homemade? Wow. Tama lang. Sarap. Ano muna natin? Malambot konti. Yo. Sino bumili ng ice steak? yan doon. Later, ipapakita natin.